Hi guys! Share ko lang yung gagawin kong recipe ngayon. Ito po yung mga kailangan, yung ating tuna. Tapos hiniwalay ko na yung oil niya. Ayan. Tapos yun yung itapon kasi gagamitin natin. Tapos yung bahaw na kanin. Pwedeng sibuyas, kaya lang wala akong sibuyas. Ito lang yung meron ako ngayon, spring onions. Tapos egg. Ayan, tsaka salt, tsaka pepper. Ayan, start na tayo. Yung rice dito. Dito spring onions. Ayan. Yung ating tuna. Ay, kailangan pala natin ng flour. Nakalimutan ko ilagay sa kukuha ko ng flour. Kailangan natin ng flour. Nakalimutan ko sabihin, kailangan natin ng flour. Ilagay lang tayo ng 3 tablespoon. Ayan. Tapos lagyan natin yung ating egg. Ayaw mapasa. May sumamang shell. Ayan. Tapos ang gagawin natin, i-mix lang natin siya mabuti. Lagyan natin ng salt. I-mix nyo lang. Madali ang luto. Ang bango ng black pepper. Mix nyo lang mabuti. Balik tayo pag nahalo na, guys. Nahalo ko na siyang mabuti. Ayan, guys. Nahalo ko na siyang mabuti. Bigyan natin ng oil. Guys, nilagay ko yung oil ng tuna. Lulutuin ko na siya. Pwede ding ihalo nyo na yung oil sa mismong ginagawa natin kanina. Para hindi na kayo mahirapan maglagay-lagay pa ng oil. Ihalo ko siya. Tayo nyo lang maluto. Lutuin lang natin. Guys, luto na siya. Ililipat ko na siya sa plate. Guys, yung iba, iluto ko lang siya lahat. Ayan. Ayan guys, ito na yung last. Ayan. Luto na siya. Ang hirap naman. Hirap hawak ko yung cellphone ko. Cellphone lang kasi yung pinambi-video ko.
Kaya, pasensya na kayo guys kung malikot. Oops. Ayan. Ayan na siya. Guys, luto na siya. Tikman na natin. Oops. Crazy daw, sabi ng anak ko. Ayan. Lagyan natin ng ketchup. Hindi binuksan ng anak ko. Ayan. Pero pwede din naman kahit wala na ketchup. Pero parang ketchup. Ayan, kain tayo guys. Tadakimasu. Ang sarap. Oishi daw, sabi ng anak ko. Kain tayo. Ako. Try nyo din tong gawin guys. Masarap siya. Madali pang gawin. Healthy pa. Tapos magugustuhan pa ng mga bata. Yan. Thank you for watching. Please like and subscribe po. Bye!